Hello guys, what's up? Sayuti Production here. Panibagong tutorials naman tayo guys. Gawin natin dito guys, sigayan natin yung transition effect ni Roger Rocker, yung medyo paikot-ikot effect. So gayahin natin yan guys. So napakasimpleng tutorial lang guys dito sa Adobe Premiere. Okay, so umpisahan na natin. So okay guys, ito yung transition na gagawin natin. So nakita nyo yung pag-ikot na effect. So dito na tayo sa Adobe Adobe Premiere. Okay, so may footage ako dito guys. So wala akong model na i-shoot, so ito lang munang laruan yung ginagamit ko. So ginawa ko dito guys is shoot ko lang ng paikot, so para ma-achieve natin yung ikot effect ni Roger Rocker. Okay, so nag-shoot ko lang dito sa ginamit ko na yung handheld, kamay lang ginamit ko kasi wala tayong stabilizer. So dito guys, hanap tayo ng spot kung saan tayo magsisimula sa effect na yun. So kinat ko ng konti, tapos hanap sa panghuli. So okay, so dito guys, right click kayo dito sa ibaba, so right click agad. Okay, ayun, hinanapin natin yung timer mapping. So nasa baba yan, so click nyo yan nasa pinakababa, then gamitin natin yung pen tool. Okay, tapos guys, lagay tayo ng marker dito. So para smooth yung transition lang yan guys. Okay, so tapos yan, drag natin yan guys. Okay, up, ito muna gamitin doon. So drag natin yan pataas guys. Okay, so drag natin yan pataas hanggang sa umabot ng 1,000. Okay, so nakita nyo yan, drag pataas. Okay, so ayan guys, then i-drag natin yan para magdikit sila. Okay, so okay, cut tayo ulit dahil nawala yung cut natin. So dito tayo magka-cut. So okay, sunod na natin yan para may medyo matas-taas yung effect na magagawa natin. So again guys, right click again dito sa taas. Okay, then hanapin ulit natin yung time remapping. Okay, so show clip creeping, oops, right click sa taas, then show clip creeping, so time remapping sa baba yan, pinakababa. So drag natin yan pataas guys hanggang sa umabot na 1,000. So okay, putulin natin yan dahil hindi naman gamit yan. Okay, so click the razor and delete the existing. So delete lang, report delete. So right click lang guys. So as you can see, medyo naka-pass forward na siya, pero hindi pa yan dyan guys, may add pa tayo dyan. So medyo mahirap yung pass forward na. So click that yung, so basta giyahin nyo lang yan guys. Okay, so wait for again. So nakita nyo, medyo mabilis na siya.
So mag-add tayo ng adjustment layer dito guys. Okay, so drag natin to, makita yan sa kilid. So sundan nyo lang ako guys para makita nyo din yung adjustment layer nyo. So drag natin yan. So nandyan lang yan sa kilid guys, sa project composition. So hanapin yung adjustment layer, then drag sa ibaba ng effect, the ikot effect na ginawa natin. Okay, so kapat yan para dapat magpantay lang sila. Okay, so then click nyo yan guys, go to effect, then hanapin natin yung Gaussian blur or fast blur. So try natin yung fast blur dito. So add natin yung amount. So nakita nyo, so medyo pangit. So change natin yan to Gaussian blur. So click that, delete. Okay, drag sa put in the adjustment, then click that vertical. So vertical guys, para horizontal. So dito guys, nakita nyo naka blur effect yung layer natin lahat. So dito magkakat tayo ng maggawa tayo ng mask sa layer adjustment layer natin using this pin tool. So click nyo yan guys sa Gaussian blur, then i-mask natin yung model natin para hindi siya mag-blur. So dapat yung mag-blur lang is yung background niya. So ganyan guys. So napaka-simple lang. So cut lang, ikot nyo lang sa model nyo, kung ano man yung model nyo, tao or kahit ano. Okay, so tapos yan guys, click the inverted para lumipat yung blur sa background. Check that. Tapos yung mask splitter, pataasin natin yan. Okay, so nakita nyo medyo yung edges nya is hindi talaga sharp. So taasin natin yung mask splitter. So okay, so nakita nyo may effect na siya, hindi na masyadong halata. So maybe 200. So feel nyo lang guys kung saan mababagay yung masking. Okay, so nakita nyo yung edges nya is medyo smooth na. So ngayon guys, i-keyframe natin yan lahat. Okay, dahil pag ginalaw natin yan guys, yung mask nya is mag-steady lang. So para mag-follow siya sa item model nyo, yung i-keyframe natin. Okay, so sundan nyo lang yan guys. Okay, so yan. So wag lang masyado yung talagang perfect. Hindi naman masyadong kailangan yung perfect dito. Basta masunod lang yung masking nyo. Okay,
Okay, drag the mic. Drag the clip. Drag the mic. So, adjust nyo din yung mask keyframe nyo para talagang masunod siya sa sa model nyo. Okay. So, basta sundan nyo lang yung ginagawa ko, guys. So tingnan nyo dito. So, yung masking natin ay sumusunod din sa posisyon ng model. So, ayan guys. So, basta follow nyo lang yung posisyon ng model nyo. Kailangan lang yung blur is talagang nasa background lang. Okay, so patapos na tayo dito guys. So okay guys, patapos na tayo. So drag natin yan sa huli. Okay. Okay. So, okay guys, tapos na. So, okay, tapos na tayo sa masking guys. So, playback na natin yan. Okay. Saving. And ito yung na-render na natin guys. So, okay, tingnan natin. Okay, so you can see, burst note. Balik natin dyan guys. And okay. Diba? So nakita nyo dito guys sa effect ni Roger Rocker na blur, masyadong blur yung background. Then dito sa atin na-achieve naman natin. Tapos yung model natin is naka-sharp siya. Okay. So napakasimple lang guys. Huwag nyo lang kalimutan na i-adjust to show clip keyframe, then timer mapping sa baba, pinakababa yan guys, or time speed. Then lagyan ng Gaussian blur yung layer, lagyan na ng keyframe, masking. So ganyan lang guys, napakasimple. So napakasimpleng effect lang. So pwede nyo na gamitin yan guys sa mga kahit ano music video or kahit anong transition or basta kahit ano. So okay guys, yun yung ikot effect ni Roger Rocker. So diba napakasimple lang guys. So sana subscribe kayo, and marami pa tayong ituturo sa inyo guys para siyempre magamit nyo din sa mga video nyo. So subscribe, and yung bell icon, click nyo yan para manotice kayo kung may bago tayong tutorials na i-upload. And thank you for watching. Siyempre like na lang guys, like. So Sayute Production here, signing out.